Linod ka. Ano, asar-asar na. Sa Laugir paron daw yaw. Ano ito? 32 ano ito? 32 ano? Anong number? 31, 32. Tatubay ito ba kayo ni? Ako na ba lang kayo Ah. mga katot? Sige na, 31, 32. Yan na, girl, 16. Alat ko na. Ang bagay po, dyan muna ang bagay. Shout out kay Brad. Woo, lama. Seriously? Hindi, umurag talaga. Dumaan, pila lang po diba sa puro? Ano boy? Number? Sa puro. Saan ka magtukaw? Saan sa kayo panggila yun? Dumaan po sa puro, di po, ikaw dyan po, matukaw. Dumaan lang. 31 bakit ito lang nagpapaluma? Sa may tao lang po. Ikaw mo, hindi naman na sa may pangdawa pang tulo. Ha? Ay, nagkuhan? Ay, nagkukutan ko? Tulo? Hindi ka nang punta dyan. Ha? Sige. Kain, sige. Sige, diyan ka na. Sige, sige. Ha? Raman? Raman? Sige ba siya mo? Sige, tamag-turo ka man nila, no? Sige, di ka na nangaturo. Pinabibigyan Kaya ito na, tabi lang kasakay na, oh. Suba ko, dila malos ang ipon. Ayos na. Kalmada na. Oh, sige, diretso na po, diretso na po. Ulam na yun kasi. Ayan na, boy. Okay. Sakto na, boy. Sige ma'am. Naon ka, ano ka dyan? Pamanila ka? Pamanila kita. O, dahil man yung tukawan, okay na? Ah, sige na, pagi na po na ay. Yo, tukaw na po ka mo. Hindi may sarap pa, oh. Hindi may sarap pa. Diyan. Yan na. Sige po, nay. Ah, magbalik. Depende po. Kauro na na kung mo yan.